Sobrang yummy nito. Sobrang yummy. Yan. Pansit a la pobre. Budget meal lang to, budget meal. Sheesh. Hello. So, what's up no? Pasalamat ulit ko kay Madam Mrs. De Los Reyes. Shout out sa iyo, Madam Mrs. De Los Reyes. Paghatag sang aton nga cooking where no, ang kaldero. Salamat kita, appreciate ko no kay nalipay gid ko kay may appreciate sang aton nga video. Kaldero pag ang kalaha ano. So kanami stoneware nang naami siya kaldero. But again, no, salamat kay Madam Mrs. De Los Reyes sa paghatag, pag-appreciate sa mga luto ko nga medyo bisan yamuhat lang, pero appreciated niya man ang ako na luto, mga home cook tips ko sa inyo, mga budget meal. So again, thank you and shout out kay Madam Mrs. De Los Reyes. Okay, yara na. What's up mga boss, mga madam? And today sa ating cooking show, magluluto tayo ng pansit canton a la pobre. Para sa mga pobre espiritu. Alright, watch this. So, subong, mahiwa kita sang ahos. Isa ka ulo. Pwede na pag-ubuson ha. Siguro mga 4 o 6 lang ka ahos. Okay? 6 cloves nga ahos ha. So pulpugon ta lang ni siya no. Nan, no ginapulpog mo lang blang imong kaugot sa imong nga mga basher. Mala. Pugon. Apa do? Buhi pa. Uga kamang pa. Atrasi. Okay? Chop ko dito gaya. Watch and learn. Okay? So na semi-mince na ang aton nga ahos. I-set aside ta o i-separate, no? Gina-separate lang ang ahos ha. Ang mga nubyane kag nubyane hindi mag-separate. Ano kamo sikat meal? Aton to sa inyo. Okay? Next ko is ang aton nga sibuyas bombay. Okay? So ara na ang aton nga slice onion. Medium size lang niya, medium size ha. Hindi man George, hindi man Dax, medium size lang. Okay? Okay? Ang repolyo, ang ulan ni Samon rep. So timing, may tunga ko ang repolyo, wayang ko nagbakal repolyo para tipid. Okay? Ang ini nga pagluto nino, kung ano ang makita nyo sa inyo nga refrigerator. Kung ano ang available. Kung may mga available na kamo hindi na, di ba? Para tipid, amo na ang wais tips ni Sarge a la pobre. Okay? Goods. Carrots. Gito nga ko lang ang carrots ha, kay binyo ko dako. Okay? And ini ang aton nga manok. Aro sa balay lang ang labilin na. Siguro sini, way ko ning timbang mo kay wala ko balo ko no pila ni ka grams ni. Basta gamay lang ni So pang ano na ni pang dugang-dugang sa flavor rings. Okay? Madabok na ko. Wala uling. Hindi lang uling. Nasa tayo. Doon tayo laman ano. Tapos ang aton nga ano nga papel din na papel na din. Okay? So, ang brown na imuon ta ni volcano. Ari o, tanawa di panaw. Amo ni ang style. Kung gadali ka, nga ni ka kabalo mag hindi ka uling. Eh mga drain na siya ako. So logo video dugay pa na. Ariya sa kung garuta-ruta kabla sa una, hintay ka sa mga bukid-bukid. Nabalaan mo gid ni. Ang lighter. Oop. Mga James Bond nga lighter ni. Volcano type ni. Ang kabay pa di ko mo yan na. Bakit ni? Kasi gilakpan kay tiro. So, ang lighter, delikado yan. So, wala na kalaha. Paano ko rin ulit sa aton nga pansit canton la pobre. Kung wala kalaha, magic. Okay? Come. Diba? Ibot ang kalaha sa aton nga kalan. Wait lang natin ini na magmala. Medyo basa pamalbot lang siya, nay ha?
Okay, mainit na siya. Patatato nga sibuyas Bombay. Yan. Ayun, ano yung mikos-mikos. Lugara ka lang sa inyo, baryo. Pista-pista. Yan. Ika namin sa atong nga uling. Gamay-gamay. Paano ito nga aromatic na? Tang-tang aton nga. Ahos. Yan, ahos. O, aromatic na. Very good ang ahos ta. Aromatic na ang aton nga ahos kagang Bombay. Butang ta ang aton nga chicken kin. Oh, buhay pa. Naglataan. Yan, very good na ta, very good. Alin naman na yung aton nga pink salt sa Himalayas. Himalayan pink salt. Okay? Cherbas lang. Yan, cherbas lang. Siyempre, ang ating ano, alin siya? In Jakarta, Indonesia. Kahit aton nga saka Norcube. Tapos ilagay natin dito ang carrots. Yan. Ilagay natin ang ating ano, hindi ko na ito nihiniwa na. Ang fishball. Labi na challenge to. Nagunting-gunting. Yan. 3 minutes pansit. May nag-burn ng konti pero good lang yan. And I need water. Batantasan kamay pa tubig ha. Kamay lang. Ayan, goods na. Cheers. Tantas ang oyster sauce. Goods na. Tapos soy sauce. Gamay lang ha, soy sauce. Goods na rin. Ayan. And hayaan na natin to hanggang sa magkulo-kulo. At naglagay ako ng gamay lang din brown sugar. Gusto ni? And mikus-mikus. Mikus-mikus. Yan. Okay. So gabukal-bukal na sa white at pansit. Pansit right away. So Robin Hood. Baga naman Robin Hood ha. Kumus-kumus na lang siya. Yan na siya. Pansit kanto na pobre. Dapat dua. Ang teknik ni dua dapat dua. So, nakalimutan ko. Ilagay na natin plato. Yan, ito. Buhos na natin to. Yan. Itong pansit kanto na to. Sulit dito guys. Oh. Sulit oh. Pero medyo nagmala-mala siya gamay. Add tayo ng konting tubig. Mix-mix na ulit. Mas maganda kasi medyo malapot na may gisado siya, may konting sauce. Very good pa rin. Okay, so mat-taste test kita sa aton mga tropa dre. Ara si aton na si Boss Bambam. Guys, tilawan ta guys. Tilawan niya na. Pansit ni Sarge. Diba? Saan tabi ano? Sis dahon. Ano boy be? Dahil namit hindi, ha? Sarge man. Namit hindi, ha? Namit hindi, ha? Namit hindi. Namit hindi, ha? Namit. Kita nyo mga guro guys, gapiyong ko sang kaon guys. Kipirte ka namit. Patay ka. Sa una may apulo. Subong may Sarge ala pobre. Agay. Kaway-kaway, geng-geng, kalantay. Ah, di ba? Balbal. Balbal guys. Hey Sarge. Ay naman nato nga hungry customers, mabuot ni sila. Mamum na una-una. Sulok-sulok mo na di unan. Oy, lamit. Ang baseball bat na ni Polo lang ng hospital mo. Basi ka unsi ka kung di namit mo. Be. Ate, ano? Rice gani. Rice ko no, di ba? Rice, okay. Gaway.